syempre, hindi natin makakalimutan ang ating good news ngayong araw na ito, hydrotherapy session na katulong sa mga batang may kapansanan sa mga taram. Para bigyang buhay ang ating good news, makakasama natin, Idol Ruru Hugutero. Mas naging makabuluhan ang araw ng ilang batang may kapansanan matapos silang makilahok sa hydrotherapy session na isinagawa kamakailan sa mga taram. Sa pangunguna ng MSWDO-STAC mga taram, lumahok ang mga children with disabilities sa water-based activities na layong makatulong sa kanilang paggalaw, relaxation at pisikal na pag-unlad. Kasama sa aktibidad ang mga magulang at staff na umalalay sa mga bata upang maging ligtas, maayos at mas magaan ang kanilang karanasan sa session. Sa kabuuan, ipinakita ng programa ang kahalagahan ng mga serbisyong nagbibigay ng malasakit at suporta sa mga batang may kapansanan upang mas maramdaman nilang sila ay kasama at pinahahalagahan sa komunidad. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.